guys, good morning! Good morning Norway and good afternoon Philippines. Sa channel ko guys, please subscribe me, click the notification bell, comment, share, and likes. So alin kayo guys, itutur ko kayo sa Wonderland. Wala na snow, diba? Yes, yan siya guys, yung guys. Ayan siya guys. Kung nakita niyo sa video ko guys, pinakita ko sa inyo tunaw na yung ice dito. So ngayon makikita niyo ngayon na ang daming ice kahit tinanggalan na siya. Marami pa rin siya ice. So ayan siya guys. So keep watching. And welcome to
Ayun na guys, tapos na tayo guys kasi sobrang lamig dito ngayon. At ngayon nandito na, pinapababa ko na yung yung drone. Para medyo, ayan. Thank you for watching guys.